Magandang hapon, Pilipinas. Balitang sapul na tayo. Pag-usapan natin ang mainit na balita sa politika, sa mga politiko at iba pang ganap sa ating bansa. Araw na naman po ngayon ng Lunes, January 23, 2023. Ngayon po higit sa 300 preso ang pinalaya ng Bureau of Correction sa pangunguna po yan ni Justice Secretary Boying Remula. Ayon sa kalihim ng DOJ, nakikipag-ugnayan na ang pamunuan ng Bucor at sa DOLE para sa mabigyan ng trabaho at pagkakakitaan ng mga bagong layang preso. Nalalapit na rin aniya ang pagtalaga kay Bucor Acting Chief Katapang Jr. bilang permanenteng hepe ng Bucor. Bukod dito, kinansila rin po kaninang umaga ang pasok ng New Irang Elementary School at High School sa Quezon City. Kaninang umaga po yan matapos bulabugin ng bomb threat ang naturang paaralan. Agad na rumisponde ang QCPD batay sa ginawang inspeksyon, walang nakuhang bomba sa lugar. Kinumpirma naman ni PNP Chief Azurin Jr. na as of 8:45 AM, inineklara ng otoridad na cleared sa bomb threat ang paaralan. Tiniyak rin ni Azurin ang pagtatalaga ng mga pulis sa mga paaralan lalo na sa oras ng pasok ng mga bata. Okay, narito po muna ang ating mga sapul balita headlines ngayong hapon. Pilipinas, pasok sa tinaguriang VIP Club ng Asia dahil sa magandang takbo ng ekonomiya. Operasyon sa NAIA muling naapektuhan dahil sa isinagawang maintenance activity ng CAAP at kapalaran ng POGO sa bansa hahatulan na daw ng Senado. Sa detalye po ng ating balita ngayong hapon, ikinonsidera ng World Economic Forum ang Pilipinas bilang bahagi ng VIP Club sa Southeast Asia kasama ang mga bansang Vietnam, Indonesia dahil po yan sa magandang takbo daw ng ekonomiya ng mga bansang ito. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, naging magandang plataforma para sa Pilipinas ang pagdalo nito sa naturang forum para ipakilala economic performance sa buong mundo. Marami ang mga economic leader at foreign investors ang nakausap ng Pangulo na pawang mga nagpahayag rin ng interes na palakihin ang kanilang pamumuhunan. Nakapulong rin umano ni President Marcos ang chairman at founder ng World Economic Forum na tinawag pa niyang kaibigan. Tinalakay nila sa naturang pagkikita ang partnership at collaboration para sa ikabubuti ng mga mamamayang Pilipino. Paliwanag pa ni Marcos na hindi lamang ang pagpapakilala ng bagong sitwasyon sa ekonomiya at mga konseptong isinusulong ng gobyerno ang pakay niya sa pagdalo. Layon rin umano niya na matuto ng estratehiya mula sa ibang mga lider ng bansa. Sa iba pang balita, kaugnay naman sa operasyon ng paliparan, muling naantala ng higit 2 oras ang biyahe ng Ninoy Aquino International Airport or NAIA. Linggo po yan kahapon. Kahapon madaling araw. Yan ay bunsod ng ginagawang pagpapalit ng cooling fan ng isa sa uninterruptible power supply o UPS ng paliparan na tumagal simula pasado alas 4 ng umaga hanggang alas 5:30 po yan. Ayon sa CAAP, kinailangan nilang ipatupad ang pansamantalang pagsara ng operasyon para bigyang daan ang maintenance activities sa communication, navigation at air traffic system ng paliparan. Matatandaan na ang pagpalya ng UPS ang itinuturong dahilan sa nangyaring aberya sa NAIA noong bagong taon. Paliwanag ng CAAP na bago pa man ang naturang maintenance work kahapon ay nagbigay abiso na daw po sila sa mga apektadong biyahe. Tinatayang libo-libong mga pasahero naman ang pansamantalang naabala. Balik normal na sa ngayon ang operasyon ng NAIA kung saan fully functional na ang parehong UPS. Samantala, nakatakda namang ilabas ng Senado ang kanilang desisyon kaugnay sa kapalaran ng operasyon ng POGO sa bansa. Ayon kay Senate Committee on Ways and Means Chair Win Gatchalian, papaikutin na sa mga miyembro ng komite ang naturang report para sa kanilang approval. Bagamat hindi nagbigay ng detalye ang senador, sa kanilang rekomendasyon, magsasagawa naman aniya ng isa pang panitig ang Senado para talakayin ang issue ng governance sa mga dayong nagtatrabaho sa industriya ng POGO. Matatanda ang una ng sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na posible na umanong hindi na ituloy ang operasyon ng POGO sa bansa, lalo na kung nagdudulot ito ng kapahamakan sa lipunan.
Naniniwala rin si Pangulong Marcos na hindi ganun kalaki ang naiaambag ng Pogo industry sa ekonomiya ng Pilipinas, kaya kahit pa may ilang mga legal Pogo company sa iba pang balita. Umapila ng agarang aksyon ang Commission on Elections sa PNP kaugnay sa naiulat na pananakot at karahasan sa poll officer noong nakalipas na May 2022 election. Ayon sa COMELEC, dapat nang madaliin ng kapulisan ang pagresolba ng mga kaso kabilang na ang mga naging biktima ng pamamaril para mabigyang hustisya umano ang mga ito. Umaasa ang komisyon na hindi na sana maulit ang mga ganitong serye na kinasasangkutan ng election worker para maging matiwasay ang mga gaganaping halalan. Nagbabala naman ng COMELEC na hindi nila aatrasan ang sinumang nagbabalak ng masama o kaugnay laban sa kanilang ahensya. Samantala, tiniyak naman ni COMELEC Chief Erwin Garcia na kanyang ipupursige na magbigyan ng dagdag benepisyo po ang mga gurong nagsisilbing board of hindi nagbigay ng Ayon kay Garcia, makikiusap muli sa Kongreso na paglaanan ng pondo ang naturang honorary ng mga guro dahil mas mahirap umano ang magiging trabaho ng mga ito, bunsod ng mano-manong proseso ng halalan. Sa kasalukuyan kasi, mas nasa 6,000 piso ang tinatanggap ng mga electoral board chairman, 500,000 naman para sa mga board member at 4,000 pesos para sa mga precinct worker. Ayon naman kay COMELEC spokesperson Rex Laudianco, higit 2 bilyong piso lamang umano ang hinilalaang pondo ng Kongreso para sa halalan ngayong taon. Aniya, sapat lamang ito para pondohan ang umiiral na honorary rate. Sa pagpapatuloy pa po ng ating balitaan, kalahati lamang sa kabuang bilang ng mga senador ang nakakumpleto ng kanilang attendance noong unang 5 buwan ng 19th Congress. Bagamat hindi nagbigay ng Ayon sa Senado, 12 sa 24 na mga senador lamang ang always present sa mga naganap na regular session noong 2022. Kabilang dito sina Senate President Juan Miguel Zubiri, Senate Majority Leader Joel Villanueva, Senate Minority Leader Coco Pimentel at mga senador na sina Bato de la Rosa, JV Ejercito, Jinggoy Estrada, Sherwin Gatchalian, Bongo, Senator Lisa Hontiveros, Senator Lauren Legarda, Robin Padilla at Senator Bong Revilla. Habang sina Senator Francis Escudero at Mark Villar naman ay ang may pinakamaraming bilang ng pagliban sa plenary session na parehong may 7 absences. Paliwanag ng 2 senador, ang mga naturang pag-absence nila ay bunsod ng mga dinaluhan nilang mga local at foreign official missions. Samantala, 5 absent naman sina Senator Alan Peter Cayetano at Senator Nancy Bitay. 4 si Senator Aimee na aniyay 3 dito ay mga official mission abroad. Gayon din si Senator Francis Tolentino. At para po sa ating pinakahuling balita, usaping pangkalusugan naman po ulit tayo dahil matapos ang selebrasyon ng Chinese New Year, bahagyang tumaas po ang bilang ng mga taong nahawa ng COVID-19 sa Pilipinas. Batay sa pinakahuling datos ng Department of Health, umakyat na sa halos 400 individual ang naitalang daily new COVID-19 cases kahapon. Kahapon po yan, Linggo, January 22, 2023. Mas mataas po ito kumpara sa higit 200 lamang na kaso na naitala noong nakaraang araw. Dahil dito, pumalo sa higit 4 na milyon ang kabuang caseload ng naturang sakit kung saan nasa 10,000 dito ang nananatiling aktibong kaso. Una naman sa listahan ang National Capital Region sa mga lugar na may pinakamaraming kasong naitala sa loob ng 2 linggo na sinusundan ng Calabarzon at Central Luzon. Kaugnay naman sa COVID-19 bed occupancy, nananatiling mataas at higit 20,000 higaan ang nananatiling bakante sa buong Pilipinas.
At yan po muna ang ating mga balitang nakalap ngayong hapon. Bisitahin nyo rin po ang aming mga social media page sa www.politics.com.ph at iba pa namin mga social media platform tulad ng Facebook, Twitter at YouTube. Sa ngalan po ni Ms. Carol D, ako po si April Magaling. Muli, magandang hapon. Ito ang Balitang Sapul.